mangihi ra ka pre ni uli na po kasi niya di ay guli-uli uli-uli ibo naman yung tagay ano po pre? Hindi na may isang din sa inberon pre 2-0 to pre. may kaya ang Denver Nuggets no? Ay, may kaya sa Wolves eh. 2-0. Pero ano ko si Kuanda pre si Timberwolves na si Michael Jordan. Ah. Nanggutong ay ka anak pre libol tulo ka magbantay da pagka ito pre kamang isa para pre shoot kayo pre Pero wala kayo sa mga Denver Nuggets si Kuanda daw. Si Jordan. ay Nuggets ay okay mayo kayo mag-dribble si Juan Pangisaw pre. si Jordan ay kayo mag-dribble ya isa si Jordan back shot na yun Hubog na dapat sa Kari Bernard. Ako siya hindi pa tumudugang para doon tagilim nung bisa gumug na. na di nakadaog ang Nuggets ay pagdaog na ayaw ko si Michael Jordan ala di pre asa naman pre asa naman tong kauban pre asa naman to dan to pre Hoy, ingon kay mangihi ra ka pre ni uli na po kasi niya di ay guli-uli ibo naman yung tagay ibo po man yung tagay pre api na ugam pre ano na kung mangihi ra ka maka mangihi uli siguro ka pre Mangihi na ka pre. Pwede pulutan ba? pero ito kuhaan pre itong Timberwolves ay pre kuhaan na ginap why ka mag-dribble pre sige to hindi ka daw nagit na ito pre para pre balik tayo ko pre huwag patak pre Lakad. sige pre balik semua pa ito kahangkawan kedua pre pero itong kuhaan pre busta pa na nagit sa buhat pre. Naugbo na pre kay lagi mag-silver ng dingding na guys kay bahay kay buwana di ko Wolves gan, Wolves lang, Wolves. Jordan, Michael Jordan. Wolves ka nang kanang ba na logo na ero nga po ang kaya pala dito ay kay ito mo Jordan pre ikuan na pero jao na rego na kaya tumog mo siguro ko pre Siguro rin. Kanay mo rin ano ba? Bala na rin. Uli na ko. ito except cut pre ada pre ada sa mabuga pre ay siguro ng lakaw na kung kainom Sa balay. abot siguro niya abot ng balay ito siguro siya hindi na ko katagay kato niya Mati ko na break imong tagay na raw utang tagay Hindi ko na action dali. Ito, ubog na to. Ito kalpindog, ito kalakaw. eh why kaya nag-aulay na ka dito sa inyo break hindi ko na tagay break Pero pre, naman mo ganito kanina pre. ay ko na siya paabot sa pre inako mo ganito god imo mo rin tagay pre Hindi na ni mao ba? kaya imo mo rin pre ano ba pre